Karon ses sugi na imong bizto kauban si kapuso actor James Blanco. Usa sa mga bida sa Prima Donnas ang makauban nato this morning, Mr. James Blanco. Mayong buntag, James! Mayong buntag sa inyo dyan, sa inyo mga taga Cebu. Good morning, magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga talaga sa ating lahat kasi kasama ka namin ngayon umaga. Ako, Thank you for granting the salamat. interview. Araw-araw is magandang umaga sa ating lahat dahil gumigising tayo na healthy at wala tayong karamdaman na dinadala. So, araw-araw is maganda para sa atin. Ayan. Kumusta ka naman and how's your family coping up with everything? Masaya at yung pamilya ko naman ay sa awa ng Diyos is healthy and walang nararamdaman sakit at hindi kami dinadapuan ng anumang sakit. And syempre, pinagpe-pray ko sa lahat matapos ito. At ni isa man sa atin, wag na sanang madagdagan pa ang cases ng coronavirus. That's right. James, you're blessed with a very beautiful family. Ano bang mga naging changes dala ng coronavirus na ito? Anong mga naging challenges nyo as a family? Kaya na basta makakalabas ang bahay, yun yung negative side. Pero yung positive naman, para sa akin is, ito, mas well-bonded kami ng family ngayon. Kasi dati, nasa taping ako, nasa office yung wife ko. Bihira kaming chances na magsama-sama kumain ng lunch, dinner, or breakfast, lunch, dinner. Ngayon, buong meal magkakasama kami. And this time, pag-usapan natin yung mga Instagram post mo na nag-trend. Kasi sinishare mo yung naging fitness journey mo. Kasi you seem really fit now and buff. Ano yung mga naging motivation mo to maintain this lifestyle? Karamihan sa atin, hindi lang naman nawawala na parang ng pag-asa na parang sila parang nasa bahay na lang tayo, maghihintay na lang ba tayo na magkasakit. So parang subukan ko mag-post ng na nag-workout ako para maka-inspire din tayo ng kapwa natin Pilipino na hindi pa ito yung end ng buhay natin. So maraming pa tayong paraan para maging masaya, maging fit, kahit na nasa bahay tayo. Pag-usapan natin ang pagpasok mo sa Prima Donnas kasi inaabangan na ng lahat yung character mo bilang si Ruben. Kasi biglaan kang pumasok sa buhay ni Lilian. Isa ka bang kakampi o gugulo ka lang sa mga Prima Donnas? Yan ang dapat nilang abangan kung si Ruben ba isang mabait o isang masama. Yan ang dapat nilang. Alam mo, ako rin excited na rin ako sa karakter ko na ginaganampanan. Pero ako rin kasi talaga wala pa rin akong idea kung ako ba dito isang kalaban or ano. So sa unang taping ko pa naman na nagawa, mabait yung role ko. So wala pa akong idea talaga kung ano yung magiging nung character ko. And James, ano yung mensahe mo sa mga viewers natin dito sa Central and Eastern Visayas and of course yung mga kapuso abroad natin na nanonood online? Sundin natin ang pinapil ng ating gobyerno at sana bawat isa sa atin mag-ingat at laging protektahan ng bawat isa. At lagi lang tayo tumatawag sa Panginoon at matatapos din ang lahat ng ito. Stay safe, James. Daghang salamat for joining us this morning. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. And that was James Blanco, mga kapuso, nga may paambit ka na to ang iyang pagpangandam alang sa pagbalik taping na unya sa paborito ninyong afternoon drama sa Kapuso Network, ang Prima Donnas. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.